H2O niluwa na ni Mika dahil sa jungling retry ni manager. Benny niluwa ang Jollibee Spaghetti. Ito, ano pa bang balita nga na ngayong linggo? So kamakailan nag-break na si H2O at si Mika Salamanca. Pucha, the universe is not healing. It is hurting. So may mga kumakalat na mga photos sa kanila ng kanyang manager na si Von, at nagkaroon ng mga spekulasyon na meron silang third party, pero naglabas na dito yung mismong manager ni H2O, at naging manager na din pala siya ni Mika. Siguro hindi lang ng kanyang buhay. Sinabi to clear things out, nag-break up sila nung last month at nag-usap na sila kung kaya ba nila to i-push, kung kaya pa ipaglaban, at hindi nila na ipaglaban. Pinindot na yung settings at nag-surrender na. So ayaw daw niyang sinasabing kanyang private life, pero siguro kailangan din daw niya sabihin to para matapos niya mga chismoso sa mga buhay ng mga dalagat binatang yan. At sinabi dito na manager siya nag-handle lahat ng brand negotiations, yung contract negotiations, communications sa H2O sa kanyang mga agencies at brands, at yung content creation kasama din siya. At dito nag-create ng issue yung kanyang mga photos kasama ng kanilang grupo. So with Mika, hinandle din daw niya, nag-iba na daw siya ng agency, at may mga existing contracts pa sila tinatapos. Hopefully hindi to relationship contract. So hindi naman daw kailangan lahat ng breakup ay may issue. Siyempre mahilig tayo sa issue. Alam mo mga Pilipino, board yan, masarap pag mayroong drama. Ito isa daw to mutual decisions of both parties, at ang sinabi na nagmamahalan daw sila, at hopefully may peace of mind daw sila moving forward na kanila daw deserve. May kumakalat silang photo dito na yung damit daw niya, at nung sando ni Von ay suot daw ni Mika, wala daw siya suot na bra. Nag-spark yun ng debate na anong meron sa kanilang pagkakaibigan. Pero ba, ano siya, napakaraming factors eh. Pero di ba, meron yan pwedeng nagkataon lang kasi di ba isa lang kanilang pinagtitirhan, tapos hindi rin nakatulong na may itsura yung kanyang manager. Kaya mga manager ko talaga dapat sila ano yan eh. Pag ipaglalaban ka ta H2O, nasa may manager ko, Jed! Papakita ko ha sa'yo. Ayan tayo mga manager na to eh. So Jed. Di ba manager kita? Tangina mo. Ayan, ako na lumaban para sa H2O. So, hindi nga to boy best friend, manager best friend pa, MBF. So, kilala pa yun naman na dito na walang third party na naganap. At sinare din yun mismo ni H2O yung post na yon. Okay, so at least alam nila sa isa't isa na kina-clarify lang din namin yon. Nagkaroon sila lang marami mga hater kasi baka daw sinasakyan lang figuratively and metaphorically ni Mika dati itong kanilang tambalan kasi sikat pa si H2O noon. Nag-post na rin si H2O sa kanyang Facebook page, yung pinakamasaya ng 3 taon, at nag-post na si Mika sa sarili din niyang page sa kanya at saka sa Instagram niya. So, sinabi support lang eh. Sabi support lang eh. Hindi yung nangyari, ginangle mo sa damo. Mayroon ka na ba makita sa damuhan, di ba? Pag nakatago ang... Pero feeling ko na ano lang to. Resulta lang to na unfortunate circumstances nung mga photos o kanilang mga picture kasi ganun siguro sila kakomportable sa isa't isa. Pero siguro nga kung hindi ka secure sa relationship na mga pinagdadaanan sa buhay o mga current yung relationships, talaga mahahanapan mo nga naman ng butas, at hopefully di nahanapan ng butas yung manager si Mika dito. Hindi ko ba seryoso eh, kasi parang dati nagkaroon ng issue sa H2O sa kanyang nanay, naging malaking problema, hindi niya deserve na pati ito ay problema din. Feeling ko naman itong pagpapakita ng dimples ni Mika dito ay hindi paraan ng pag-akit. Talagang meron sila mga professional boundaries na tinatukoy. Di ba nga sa mga artista na mayroong mga kissing scene, di ba, meron pa rin sila talagang mga private lives nila kasama kanilang mga boyfriend at asawa. Posible magkaroon ng platonic relationships dito. Panghuli ko matututunan dito ay ang jungling, di ba? Kumbaga, mahirap mag-jungle sa gubat ng iba, sa gubat ng kanilang pagkakaibigan, sa gubat ng relasyon dito ni H2O. Tayo ay mga mata lamang sa ilabas. Wala tayong words para i-check para sa ating sarili. Tayo ay nakikisaw-saw lang sa kanilang araw-araw na mga issue. Di natin alam na kanilang pinagdadaanan at sila lang nakakalam sa isa't isa. At sila rin na din na nag-follow up at nag-clarify sa kanilang mga pinagdaanan. Sino to? Mark Reyes. Happy 4th month. Ano ba naman? Ba't kayo pa naglalabasan to? Ang ganda-ganda ng pagkaka-defend ko sa ating base. Bakit naman tayo na backdoor ng ganito? No, to kay Marlo. Yung buong araw na di siya nag-chat. Kachat na naman kaya si manager. Alam ko tapos na yung mga working hours namin eh. May ibang kaduho pala eh, no?
Overtake maalala. Ano, baba mo na yung pinapanood mo, ML ngayon. Yung nilalaro mo, ML, baba mo na yan. Sino papalambing mo yung rep? Mukhang napasarap ang kaya ng tunay na minahal. Lagi napapakain, laging busog sa pagmamahal. Leche. Sunod na balitang yan na dinis daw ni Benny Blanco ang boyfriend ni Selena Gomez. Si Benny Blanco is American record producer at kaya nag-produce siya ng galit sa mga Pilipino. Ating panoorin kung OA lang ba tayo o meron naman talaga siyang substansya. Siyempre Pinoy pride, di pwedeng may ibang manlait sa atin. Di pwede yan. At tinignan ko rin yung kanyang TikTok page. Talaga nagre-review siya ng iba't ibang pagkain sa iba't ibang mga lugar at nagkakaroon siya ng million views. Minsan nagtatry din siya ng mga TikTok recipes or TikTok na mga how to do para sa mga pagkain tulad itong fried donut na gagamitin mo apple. So yun talaga yung style na niya ngayon. Siguro ito yung kanyang pinagkakahiligan. Alright guys, it's nighttime. Work's over. I may or may not have just and it's time to try some fucking Jollibees I've never fucking had in my life. Never fuck Jollibee? I don't even know this, but my stepmom's from the Philippines, so I grew up eating a shitload of okay. Stepmom is Pinay. Okay. look at this dry ass adobo rice. Sorry. Sangag kasi yan, hangal. Ano dry? Ganun talaga yan. Tastes like butt. Alright, here's some fried chicken. They say Medyo OA tayo dyan. Nonchalant lang. Malaki nga yung piece niya eh. Piece na sa Pilipinas, liliit eh. okay, Jollibee. Sarap no? Sarap na MSG no? Ngayon ka lang makakita na isang pagkain ng mascot na insekto po siya. Yan naman ang kalaban talaga ng mga insekto, di ba? Mga bird's nest tulad doon nasa ulo mo. I'll tell you one thing. I really think Ano yung kina-OA na ating mga kababayan dito? chicken's not even that good. Gravy's fired. Chicken's actually like kind of soggy as fuck. But okay, oily. let's taste this drink. This is the pineapple drink. Everyone said I had to get this. Matamis ang pineapple nito eh. Maasukal. Hello, Mr. Pineapple. Alright, don't judge Ay, me. nagbe-vape pala siya, nice. But I'm taking this chicken and I'm gonna dip it in the pineapple. Oh, yeah. Alright, what the Lemon glaze. fuck is it? Huwag mo harangan, di ko makita yung spaghetti. Alright, this shit smells like fucking vomit. It's Ano sabi mo? with like little Ay, eyeballs pagka Pinoy in it ko! and, like, cheese. Fuck! What do you get it for? Kasi ano yan eh, at tawag yung keso na gawa-gawa lang, mabaho talaga. Kailangan talagang iluwa pa. I feel like that just ruined my night. Ew. Ooh, Jollibee. Ew. All right. Look at these limp dick ass fries. I can't Oo nga. even try this. May hindi nga crispy ang fries ng It's not like Jollibee. they're all limp dick. Sanay sila sa McDo eh. They're- Sagi, Alright, may supposedly this is why pagkasagi nga. everybody goes to fucking Jollibee. Okay. Magkakasing laki kaya yung mga This portions thing. eh. Oh my god, this little fucking fried fucking mango pie. Are you kidding me? Lagi mainit yan. Oh, nice. Let's try this. You fucked up. Oh! Ooh. Nice one. Hey guys. At saka kumakain sa ibabaw ng spaghetti, hindi na dumihan, dugyot. It's good, but like, It's good. don't go to Jollibee. This shit sucks. Well, it's fast food naman siya eh! Pero nagigets ko naman ba, medyo OA yung ibang ating mga kabayan dito. Yung kanyang commentary, yung kanyang review dito ay very sa kanilang lugar. Eh. Alam mo yung iba kasi yung humor dun eh. Alam ko dito, iba dito talagang sasalanin nila. Talagang isa sa puso nila yung mga comments ni Benny dito. Tingnan natin yung comments. You're wrong for it. I'm ready for Batman to cast you out. Poor Selena. Oh, yeah. For Selena Gomez. I'm just waiting for him to stitch this vid. That Jollibee tastes bad, bro. Selena has a really bad taste. O kagano yung kasarap yung Jollibee sa'yo, gano'n din kasarap si Selena sa'yo. Diba? Hindi ko magets. Bakit pag Pilipino, yung pride natin, masyado tayo naapektuhan sa sinasabi ng iba. Pag puri, mas gusto natin narinig sa ibang tao, sa mga foreigner, sa ibang lahi. Pag naman mga lait, ganun din, mas iniisip natin. Pero pag nasa harap mo na, kababayan mo, Bisaya, Tagalog, iba't ibang lengguwahe, iba't ibang dialekto,
hindi natin isinas, oy, wait lang, wag ka munang tumawid dyan, bawal dyan tumawid. Putang ina mo. Di ba? Hindi ko magets. Ano tong double standard na pag sa ibang tao, ay sobrang big deal sa atin. Medyo OA, dapat nonchalant boyfriend, B is Jollibee, friend. So yun lang, ang aking review dito ay 8/10 ang kanyang review sa ating Jollibee. Kasi meron namang talaga katotohanan dun eh. Minsan meron tayong experience, dry yung chicken ng Jollibee. Bakit? Corporate yan eh. Diba? Kumpanya yan eh. Wala naman nakukuha na tig-piso ang Jollibee kada good review mo sa kanila. Parte kasi na yan na ating childhood. Kaya nagkakaroon tayo ng mga bias. Siyempre, ganyan naman sa pagkain eh. Pero kung talaga itatapat mo lang to yung kanya review, parang normal review lang naman siya ng kahit anong tao sa isang restaurant. At yun nga, fast food to, so hindi talaga the best ang consistency na ngayon. Magkakaroon niya na soggy, pero talaga yung kanyang fries talagang medyo floppy talaga. Medyo hindi tigang yung kanilang fries. Talagang malambot. At ito yung meme naman sa galing kay Pigag, Filipinos. Bakit pag mga Pilipino ha? Pero diba, kahit naman okay lang naman insultin yung pagkain. Huwag lang yung kultura. Diba? Yung ating kultura. Naiintindihan ko, hindi naman naging parte na kasi ng ating kultura itong pagkain na to. Dahil sobrang tagal na to sa history natin. Parang Samsung sa Korea. Diba? Iba na yung level, hindi na lang sila kumpanya sa kanila eh. Meron na talaga silang mga kurso para makapasok doon. Sobrang big deal pa nakapasok doon. Diba siguro yung mga pag Jollibee crew ka, iba rin yung para makapasok doon. So yun lang. So i-review ko si Jolly Benny ng 8/10. At doon natatapos sa mga balita ngayong linggo. Kung gusto pa ng mga ganito, pindutin nyo na yung video na to para sa playlist Marites na Mamaala.